So, ano naman ta? Umpisa naman kita. Pero pang limpyo tanay di para matamas mag-awa ng lugar. Grupo. Sama kasi, no? Mga utod ka, bulig sa akin ko. Itong hawa na post ng pagbulag ka. May mga grupo sa Dunyas, anihan sakter, no? Nagkarega diri para lang magbagyaw, magbulig sa akon. Sabay pang madinalagyan ng project na konsubong. Nakasuporta kita sa mga chapter ta, sa mga bro ta kung maka-income na. Awan na gawa doon sa likod, no? Yung mga kawayan ipagama paningiban kagahawanan man para layo kita di sa kon sa mga sapat. Kasulhay isang pamatyagan mo kung malimpyo ang palibot. Arang ako nga bulutangan sa mga piso ko nga masobra isa ka bulan, dire ko anay sila housing. Lugo na din mga 200 sobra ka manok, mga piso. Lugo na, dako ni rapad din siya. Maso doon dito makita daw si Ponder Pacman, si Neta Ponder, mga taga-syudad na rin bulig sila diretanan sa atin. Pangtapson ka na yung mga saging hindi naman produktibo para maghawan pag hindi nga lugar. Gamay naman saging ay naman nagabungagid. So tapson ka na para maglimpyo. Kaya patindugan pa nato na di sa mga para sa mga manok na ginabreed. Lakad din ang lugar. Andre lang area, masobra na sa 3,000 square meters. Pakadto na dito sa Piat, sa ubos, way pa malimpyo na to, no? So, hindi pa natin makita, gawa kay masiot pa. So, kung malimpyo na natin, makita na ito ng view. So, sunod nga daw, makudal na kami doon. Subong ang grupo dito sa Piak, pangutod sa kawayan, nagagama sila to. Makuha pusog kagawayan kay imo na to nga ligid diri sa kudal, ini may nylon bla mo nang guide. Kudalan na to na diri. Pero net lang ang ibutang naton, parang manok naton kung ibuyaan naton. Malagaw-lagaw, hindi kagwa. Dira lang sila sa sulod. Puro net ni, humana na di ang mga materials na bakal na naton. So,
So diri nga area diri ko mapatindog sang ako niya payag-payag nga listara no. Tapos ano yung area. Mga grupo ditong magkadto di sa akon. Pwede man kami kakandak meeting diri sa lugar. So for the meantime, diri ko nag-star sa gamay nga kamalig nyo, para mga bro kuwantang kawayan. So gamito na ito na karon basta sa sunod ng mga inadlaw. Yan, hari mga bro na ito. Gagamang sa kawayan para may magamit kita. Okay. So mga din, no? So katawin nga area, no? Kung makikita nyo. Pati ka lapad mo. Malapad na dito. Medyo tago na siya nga lugar, pero manami. Ano, kalapad doon. Kita nyo na. No? So hawanan na muna yung matama. Tagahanan na isang timpo, gastuhan gamay. Para nga matigayon. Stop na di sa ubos. Ano mga kawayanan, hawanon tanan, uboson tanan. Ang gama. Ano, stop na di. Saging niya dali mo lang matamaton na nato ni hawan ang mga wala nagamunga pang patyo na ni ang papso na ton limpihuan pao na mga laya nga sanga upak lang ka saging ano siya mga bro kalapad basta pa na to. So isa-isa talan yung project ni hindi lang manukan no. Napigiri kita dire later on mabibi man kita kag pabo. Amo ning bantayan naton. So dire kita ya maga-tiner, maga-star. So kung hindi ko ni pagtutukan wala gud. Dito tayo lang nga sakripisyo mga brothers. Okay. Kaya muna siya nga area. Bunga mga kapayas ta pwede na mga bunga hindi pa nila pagpatyon magamit pa natin muna mga utod ka brothers yan simple lang ang breeding house para sa atong mga manok na nagapangitlog. So sa subong apat pa lang ni ka-division ang ato no man wala pa gani mo manggid wala pa mga net sa babaw obrahan pa nato ni kurungan pugaran gali no. Kada division may pugaran ini mahuman-human alintiwan natin kagbutangan ka rice sand. Okay. So bantayan nyo mga kabrader ang development sining proyekto. Okay.
So shout out lang sa tanan nga mga ka-brothers na sa mga kaprintiyan na grupo. Shout out sa inyo tanan sa nakakita sa yung video. So abang-abang lang tayo sa susunod nga mga videos nga paggawa natin. Maraming salamat. Good morning.